pala si Louie. Magbibigay nga pala ako ng tip kung paano maglinis ng mga video cards, tapos yung mga components sa computers nyo. And then, ito nga pala yung tip ko ngayon sa pagkakalas ng video card. Bali, meron tayo ditong 1660 Super. Yan, katulad ito for example. Pag magkakalas tayo nito, huwag natin siyang pupersahin na tanggalin yung kanyang heatsink sa kanyang sa GPU mismo, kasi yung mga pads niya is nakadikit. Huwag natin siyang bibiglayin o pupersahin kasi baka umangat yung kanyang mga VRAM. Isa sa nagkukos ng pagkasira ng video card nyo. So ang kailangan, dahan-dahanin lang natin. Medyo i-twist natin ng konti, then hahatakin natin siya ng dahan-dahan. Kasi pag once na binigla nyo, pinersa nyo yan, baka umangat yung sa pagkakasolder yung mga VRAM nito. Tsaka mag-cause ng pagkasira o pagka-garbage display ng iyong mga video card. Kaya dahan-dahan lang po tayo. Okay? Bale, next natin lilinisin is ito. After nitong 1660 Super, meron tayong lilinisin dito na 3090 na Gundam Strix Edition. Yan, ito pa yung mga lilinisin. Meron pa tayo dito. Bali, dalawa to. Yan, ito. Dalawang 3090 na maintenance, deep cleaning and maintenance natin. Tsaka maglalabas tayo ng picture nito na before and after. And meron pa tayo isa na isang MSI Supreme na 3090 rin sa client. Yan, napakadumi niya. Bali ito pinangmamay niya itong anong to, galing iba pang malayong lugar, galing dito sa Quezon Province. So abangan natin yan. Hindi pa sa mga bibigyan nating tips, abangan natin. Okay, maraming salamat.